Ayan, alas 7:39 po mga bayan, no? Okay, yung mga kritika po ay tumulong sa mga suki, mga kababayan, no? Yung kritika po ng federalism tulong po ng Pangulo ay ang question natin, ano po ba yung ambag nila? Solution na hindi patas po ang mga kaganapan po sa pag-unlad natin po mga suki, mga bayan, no? So, mahabang kasaysayan po ay anong mga alternative po ng katulad nila Senator Ping Lacson, yung mga iba dyan, nila Senator Kiko Pangilinan, nila Jesus Cordero, yung iba pa mga suki, mga kababayan, nila Minority Leader Franklin Relon, anong alternative po mga suki, mga kababayan, no? Sige, ay hamunin natin sila kung anong alternatibo nila pag-solve po ng problema ng bansa natin, mga suki, mga bayan. Si Pangulong Duterte may alternatibo, mga suki, kaya nga sinulong niya itong federalism po, mga suki, mga bayan, no? So hingin natin sa kanila kung ano ang mga alternatibo nila pagsulong po ng ating kabuhayan po, mga suki, mga bayan. Nila Peña, okay. Nila Ernesto Peña, anong alternatibo po, mga suki, mga bayan, no? Ayan. May sagot pa ang Pangulo sa pamagitan ng palasyo po, mga suki, talagang porsigido po ang Pangulo isulong itong mga suki, mga bayan, no? Kaya na after na bukas po ang kamalayan po ng taong bayan po, mga suki, mga bayan, no? Okay. Pati mga natibo, kasi hindi nila maintindihan kung ano ang ipepe-idede po, mga suki, kolokyal ng Tagalog, salitan mayaman sa Tagalog, nagtatanong sila, pati na rin ang federalismo po, mga suki, mga bayan. Iyon ang kami ay mga tinatawag po natibo po, mga suki, mga kababayan. Native ba? Okay, native po ng Mindanao po, mga suki, mga bayan. So yan, tanongin natin sa kanila kung ano ay alternatibo nila sa bakit nila inayaman po ang federalism po, mga suki, mga bayan. Kaya nga, paliwanag ko kagabi ay parang tubig ba? Simple lohika, parang tubig po, mga suki, mga bayan. Hindi makalabas-labas dyan po sa Metro Manila po ang tunay, ang genuine na kayamanan po ng Pilipinas po, mga suki, mga bayan. Diyan po lang nag-ikot-ikot sa loob ng central government po, mga suki, ang kayamanan po ng Pilipinas, no? Nakakompile lang diyan, parang tubig pumasok po sa tubo and then hindi po makalabas, may takpan po, mga suki, mga bayan. Iyan po ang ibig sabihin po, mga suki, mga bayan. Kaya hanggang mahigit 100 years, ganito ang buhay ng Pilipino po, mga suki. Hindi tayo tunay na progreso ng bansa, hindi tunay na developed nation po, mga suki, mga bayan. Dahil po dyan, mga suki, mga kabayan. So nakita ng Pangulo, nakita natin yun ang pinaka-problema po, yun ang pinaka-buod ng problema, pinaka-core ng problema po ay mga suki, mga bayan. Kaya nga, hanapan ng solusyon po, mga suki, mga bayan. Nila Drilon, yung mga nila Lacson, magbigay sila ng alternatibo po, mga suki, mga bayan, no? Okay. Anong alternatibo nila para mabuksan po yung nakakumpay na tubig yan sa loob sa central government po, mga suki, mga bayan, no? Ayan. Kaya nga ang solusyon, itong federalismo po, mga suki, mga bayan, no? Itong pinaka-susi po, mga suki. Bakit ang Malaysia yumaman po, mga suki, mga bayan? Bakit ang Singapore ay yumaman po, mga suki, mga bayan? Bakit ang ibang bansa ay yumaman sa pamagitan ng federal parliament po, mga suki, mga bayan? So, unitary government talagang dapat i-reject na natin, mga suki, mga bayan, no? So, yan. Salamat kay Mo Kauson at saka si Rio Olivar po, mga suki, magpalabas ng video. Medyo malaswa po ang video pero nagbigay po ng kamalayan sa mamamayan Pilipino po patungkol po sa issue ng federalismo, mga suki, mga kabayan. Sana kaya si
Jack Logan na yan, hindi na magpalabas ng mga suki mga bayan ng kanyang video ng mga suki mga bayan, no? Ano kaya? Naipit na siya? Ay, naku, Jack Logan, kung matakot ka, wala pong mga suki mangyari sa iyo. Palabas mo yung video ng mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan, pag matakot ka, Jack Logan, matakot ka mamatay, wala pong mangyari sa iyo mga suki mga bayan, no? Ayan. Yan po ay hinahamon natin po yung mga kritiko sa federalism po mga suki mga bayan, no? Ayan. Bakit hindi buksan natin yan para magtaluyan kami rito sa Mindanao, sa Visayas po ng maigi po mga suki mga bayan. At yan ba observation ng mga suki? Yung nakaangat sa buhay po, nakariwasa sa buhay, yung mga maliban sa mga negosyante, kukunti lang, yung mga politiko mga suki may mga kapangyarihan po, mapa-governor, mapa-mayor, yun lang po nakaangat ng buhay po mga suki sa sistema natin po. Pero ang karamihan majority po mga suki mga bayan, wala po mga suki mga bayan, no? Wala. Yan po ang hiling natin, kaya nga insulong ang federalism po mga suki mga bayan, no? Ako'y handa pa, sinabi ko kagabi, handa pa ako magluto ng saging, pilaw ng saging, kumain ng mga bayabas mga suki. May success lang po itong federalism po mga suki mga bayan, no? Kasi itong solution po mga suki. Kaya pa kung mag-deal ng asin at saka sili, kaya po mga suki sa pamagitan ng pag-aktivista po, pagsulong ng federalism po mga suki mga bayan. Okay. Okay. Wala nga po, kaya sinabi ko sa inyo, wala akong property mga suki mga bayan, no? Okay. Sa pagka-aktivista po, wala po akong kayamanan sa mundong ito mga suki mga bayan, no? So, tuloy-tuloy. Parang revolution din ito eh. Okay. Ganon po sa petition mga suki. Kaya pa ako kumain ng saging, nilagang saging, and then sausawan ko lang bagong lahat sa kasiling mga suki mga bayan. Kayang-kaya pa yung mga suki, no? Okay. Basta may pasal lang ang federalismo po mga suki mga bayan, no? Okay. Tuloy-tuloy natin, basahin natin ang balita ito. Present alternative to federalism, policy to economic managers mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Kung hadlangan nyo yung problema yan sa central government, wala mangyari sa atin. Habang buhay ganun to ang suki mga bayan, no? Kaya buksan na yan mga suki mga bayan sa panahon ni President Rodrigo Roa Duterte po mga suki. Seryoso na may sulong po ang federalismo mga suki mga bayan, no? Buksan yan para madaluyan kami mga kaibigan, no? Okay. Present alternatives to federalism, policy to economic managers. Okay. Malacanang on Thursday, urged President Rodrigo Roa Duterte, economic manager, to question the proposed shift to federalism to present their alternative mga suki mga bayan. I-present nyo ang alternative mga suki mga bayan, no? Okay. I-present nyo. Kung may solution kayo mga suki mga bayan, no? I-present nyo. Hamon natin ngayon yung mga kritiko sa federalism, i-present nila ang alternative ko. Nila Senator Lacson, nila Drilon, nila Escudero, nila Pangilinan, ay i-present po nila mga suki mga bayan ng alternatibo nila ay sa madalian na mga suki mga bayan, no? Ayan. Ayan po ang hamon natin sa kanila po mga suki mga bayan, no? Ayan. Also on Thursday, the member of the Consultative Committee, CONCOM, to review the 1997 Constitution, suggested that Mr. Duterte Par Finance Secretary Carlos C. Dominguez III and Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Peña, he still favor federalism, a leading team of his presidential campaign in 2016 po mga suki mga bayan. Okay, the president will have to task them. Presidential spokesperson Harry R. Roque Jr. mga suki mga bayan said in a press briefing when asked if the economic managers will be sought to be an alternative proposal po mga. Wala silang solusyon eh. Ayan po mga suki mga bayan, no? Wala. Puro
critic lang lang mga suking mga bayan. Yun po ang pinaka-problema mga suking mga bayan, no? Ayan. Yan po ang kuwan natin. Dahil lang, break muna tayo sa kahit continue natin ang balita po mga suking mga bayan, no? Ayan. Wala, no? Meron. Mag-critical and wala kang solution kung masok yung mga bayan, no? Wala. Okay. Dapat kasi may solution kung masok yung mga bayan. Okay. Sabi ko sa dito, kung matakot kung mga tayo, ka na lang mag-news mga masok yung mga bayan, no? Okay. Wag na lang. Ang buhol ng restriction pinagbalita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakaunang makapolitika, makatingnan, makakomentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinipilingan, walang pinakamihan at walang pinakamihan ang programa ito. Ang service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, kinonsider na nga ni President Duterte sa speech niya po sa PNP, yung service ng celebration po ng police service ceremony po nga suking, no? Celebration. Okay, kinonsider na niya ay laying that President po mga suking mga bayan siya, madamdamin po yung mga suking mga bayan, no? Gusto niya mabango sa kasaan ng lahat, and then matigas pa rin tayo mga suking mga bayan, no? Kung gusto natin mabango, tulong ng lahat ng mga suking mga bayan, no? So it is the incumbent upon the alter egos to find a means how to make that happen. What they were objecting to is because they have an answer question on the existing proposal made by the consultative committee. So let the fine answer, but if there will be, it is incumbent upon all the alter egos of the president to make what you want to happen a reality. Mr. Roque said mga suking mga bayan, no? Okay. Ang buhol ng restriction pinagbalita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at nakaunang makapolitika, makatingnan, makakomentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinipilingan, walang pinakampihan at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Kung talagang wise ka masyado, madali ka talaga sa bayan ito. Pero katulad ko na hindi man lamang sa pagkapwa, ay mahirap talaga masenso. Pero pag wise ka, ay talaga madali ka mag-asenso po mga suki mo. Ang gusto natin ay mayaman tayo lahat po mga suki mga bayan, no? Hindi mapag-iwanan ko. At saka yung target na develop ang Pilipinas, developed nation ng mga suki mga bayan, no? Okay. Testifying at the Senate on the Wednesday, Finance Secretary Carlos D. Dominguez III and Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Empeña became candid in expressing their concern about the possible cause of a shift federalism po mga suki mga bayan. Okay. Mr. Roque said there are differences of opinion in the federalism among president, cabinet members po mga suki mga bayan. No? My point of view is that there doesn't have to be a deficit because
there shouldn't be additional budgets required for the federalism. It's a matter of working within the given budget and sakripisyo nga eh. Sakripisyo mga suki mga bayan, no? Habang hindi pa na-in-place yan, sakripisyo mga suki. Hindi tayo magsakripisyo ay mga 10 ang sasakyan nyo sa mga government. Wala po. Talagang ay ganun gawin natin, wala pong mangyayari sa ating mga suki mga bayan, no? Okay. My point of view is that there doesn't have to be the deficit because there shouldn't be additional budget required for federalism. It's a matter working with the given budget and transferring fund from one pocket to another from Suki. If we are talking about devolving services to regional government, and we are talking about creating new bureaucracies under the regional government, but we are talking about reducing current national bureaucracy. So my view is that not have to resort in a bloated budget ng mga suki mga kabayan, which may resort in the deficit, which will resort in a higher interest rate, he said. He also said, yung mga puntos nila, no? Well, just any, that Secretary Dominguez, as you know, was one of the Mr. Duterte close supporter during the campaign mga suki mga kabayan. He knows that the president ran on a platform, among others, based on a charter change toward federalism, support federalism. Let's fine-tune the means and way of moving from unicameral to federalism of government. Kaya bitawan ang unicameral government mga suki, walang mangyari. Kaya pinapakita ko na yung mga lohika po mga suki mga bayan. Simple lohika po mga suki mga bayan, no? Ayan. He need as well that the palace respect the views of Mr. Peña and Dominguez, but added he would like to see if there are alternatives because federalism remain a priority of the president, and we need to address obviously even a financial aspect of the constitutional change toward federalism po mga suki mga bayan. Okay. For this part, CONCOM member and Dean of the San Beda Graduate School of Law, Ranhilio Aquino, said in a Facebook post, let's stop pulling ourselves with Dominguez and Peña in their official capacities, speak loudly against federalism. Then the question should be asked in all earnestness whether the president is for it or not po mga suki mo ba. Napaka-critical po mga suki ang decision ng Pangulo, no? Okay. Kung sumunod siya sa mga advice po na wala sang alternatibo po, napaka-kritiko ang itong question po ni Father, kasama po member ng CONCOM, itong si Father po, si San Beda Ranhilio at Masuking Mobile. He added that the way things are going, Dominguez and Peña may merely behaving the way for a subsequent presidential announcement that I have been advised by my economists that federalism is as bad for our national health as smoking is to a person po mga suki mo bayan, no?
Ayan. Ayan po mga suki mga bayan, no? Ang Bureau ng Restriction ng Balita at Ilocan ay tumatalay sa naisupang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinikilingan, walang kinakampihan, at yan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. Ito ang komentaryo, no? Okay. Enough of double talk. If the president is now full, the federalism let him give the order to abandon the federalism federalism po mga sukimuan. Para hindi na tayo magpagod po mga sukimuan, no? Tama si mga bayan. Ulitin ko, no? The enough of double talk. If the president is now full to federalism, let him give the order to abandon the federalship po mga suki mga bayan, no? Tama. Para hindi na tayo mapagod po mga suki mga bayan, no? Okay. Then all of us, fools, who wrote the draft and defended it with all our might, will now, hindi pa nga na-defend will now that we have been taking off a right po mga suki mga bayan. For every expressive right, but we shall at least have the chance to abandon ship before it is scattered po mga suki mga bayan. Yan po ang komentaryo ni Father din po ng law, si Father Ranhinilio Radillo, at yun po mga suki mga kabayan. Because scattered tayo, no? Okay. And for this part, Senator Francis and Pangilinan said, it is possible that the Senate Committee on Constitutional Amendment and Revision of Code, which is the head, will advise again charter change for mga suki mga bayan, no? Ayan. Possible yon, lalo na napakalaki ng statement ng at nagpabigat nung nabanggit yung ating mga economic managers and kahapon, the opposition senator said that's possible, especially because of the big words by our economic managers. That's Tuesday, August 9, at the Senate po mga sukimuban. Lumabas na bunganga po ng dalawang economic manager sa Dominguez at saka itong si Juan po mga sukimubayan, no? Itong si Pernia po mga sukimubayan. Hindi na kami na oposisyon yan, sila na ang gumagamit noong terminong bangot po mga suki. Impyerno, ganituhan, pagkaganyan, ang bitiw na lang salita, bitiw na salita, ay but natin mamadali nito sa mga sukibukan. Mr. Pangilinan natin, that's no longer coming from us. In the opposition, they were using word like nightmare, okay, hell, confusion. If they are dropping word like that, why should we rush this mga suki mga banda? Okay, yun yan. Nightmare, ang salitang nightmare, hell ba? Hell, okay. Impyerno, confusion. If they are dropping word like that, why should we rush this? Nevertheless, Mr. Pangilinan said we are looking maybe October for the commitment to submit its report on charter change for mga suki mga bayan. No? Okay? Well, actually, meron working draft para hindi naman tayo maalala
pero hindi pa na-finalize yan po mga suki mga bayan. Hindi pa finalize. Si Senator Ronald Ligard na open po sa discussion po mga suki tungkol sa federalism po mga suki mga bayan. No? Okay. He also said there's working draft, so we won't be delaying, but this has not yet been finalized po mga suki mga bayan. No? Ayan. Yan po ang mga binitawan po, komentaryo po sa balita ito mga suki mga bayan. No? Ang Bohol Administration Pinang Balita ay dumakalay sa may supang kasalukuyan at naon. Magkapolitika, magkatinong komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, 6% GDP growth below government target mga suki mga bayan. Na? Mga kadahilanan na mga suki mga bayan. Mga temporary lang ito mga suki mga bayan ito na. Share of sector, the percentage 3.8 services. Okay. Industry 2.2, 0.1 agriculture mga suki mga bayan. No? Secretary Manny Pinyor po mga suki, 0.1 agriculture. No? The closure, Boracay, high prices and high mining regulation weighed down the country's weighed down, okay, nasaan na yun? Weighed down the country's economic expansion in the second quarter to 6% year-on-year or below expectation. The government's top economist said on Thursday. The growth in the gross domestic product in April-June was the weakest in 3 years, ending up of a 10 consecutive quarter in which the economy grew at the least 6.5% from Asuki Mabayan. No? Okay. Medyo slow down, pero temporary ito. Okay? Temporary lang. GDP is the value of the goods produced and services rendered in a given period for mga suking mga bayan. No? Okay, mandali lang. Ang Bohol Administration Pinang Balita ay dumakalay sa may supang kasalukuyan at naon. Magkapolitika, magkatinong komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay. At a given period, no? Malacanang, however, is not about to panic over this slightly lower growth from Suki. Hindi pa ganun lang pa-fluctuate from Suki ang mga growth yan mga Suki. Hindi permanente mga Suki mamayan, no? Okay. I don't think it is alarming. It is alarming because 6% is still high. Taas pa masyado yun. Okay. Mga US, mga 3% lang eh. Okay. Mga 2% lang mga suki mga bayan. I don't think that it is alarming because 6% is still high. Prudential spokesperson, Mary Roque, said at the press briefing po mga suki mga bayan. No? Ayan. Duterte's the lower than expected figure, the Philippines remained as one of the best performing economies in Asia behind Vietnam, 6.8%, and China, 6.7% for the quarter for mga suki mga bayan. Okay. Taas ang ano na. Okay.
Boracay shutdown, ito ang isang mga kadahilanan po ng suking bayan. The slowdown is partly due to a policy decision undertaken that are expected to promote sustainable and resilient development, socio-economic planning. Ernesto Pernia said, kahit naman mag-growth tayo, kung baho tayo na paburo, kasama naman tayo magligo sa Boracay kung mga suking mga bayan, no? Pasensya sa mga kumakain, no? Okay. Okay. Pag tayo naman kasama mo sa likuan ng mga suking mga bayan, no? Boracay shutdown, the slowdown is partly due to policy decision undertaken that are expected to promote sustainable and resilient development, socio-economic planning. Secretary Ernesto Pernia said he was referring to the temporary closure of Boracay mga suking mga bayan. 6 months lang naman, no? Okay. Kung magligo kay baho tayo naman, dyan po sa Boracay, masakit yung mga sugiwan. Apektadong kalusugan po na mga turista po mga sugiwan. Inayos Okay. Okay, the shutdown, Peña said, partly made then the economic growth and export of services slowing to 9.6%, second quarter from 16.4% in the first quarter for mga suking mga bayan. Government has said the resort island rose 2 million tourists this year and pumped roughly 1 billion into the economy po sila. 6 months lang naman, na? 6 months. Yan ang mga kadahilanan bakit bumababa ang ekonomiya natin, no? Pag-shutdown po ng Boracay po mga suking mga bayan. Okay. Pag-shutdown ng Boracay po mga suking, no? 1 billion, malaking US dollar, no? The closure would cut GDP growth this year by 0.1%. Okay. Sakripisyo muna ba? Sakripisyo muna sa bayan, na? Okay. Inayos lang. Ang buhol ng legislation ng balita ay tumatalay sa naisupang kasalukuyan at naroon. Magkakalitika, magkakalimang makakomentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamilan at lamang. Okay, yung team economist ng Aling Gloria Mangagaw ng Kapangyarihan, babae Mangagaw ng Kapangyarihan, meron na sa recommendation na. Okay, nila Joyce said na mga suking babae. Last week pinalabas na, nabasa ko rin sa balita po yung mga suking babae. Yan meron mga recommendation po ang team Aling Gloria po yung bagong speaker po ng alam mo yung si Aling Gloria magaling talaga sa economic professor ng economic ng mga suking mga bayan, no? Talagang sa panahon nga niya kasi economist na siya, kahit ganun po ang performance atmosphere okay po sa panahon niya mga suking mga bayan, no? Okay, na-sustain po mga suking mga bayan. Okay. So meron yan mga recommendation po si Aling Gloria, yung team po ng niya po mga suking mga bayan, no? Okay, i-review. Dapat i-review yun ng palasyo po mga suking mga bayan, no? Okay, tingin nila, tawag ko sa kanya kay Aling Gloria, mangagaw po ng kapangyarihan po sa Aling Gloria mga suking mga bayan. Totoo man yun Kaya nga sinasabi natin din, totoo po mga suking mga bayan, no? Okay. Hindi natin may tanggi. Totoo yun. Yun ang kasaysayan ni Aling Gloria po mga suking mga bayan. Okay. The island was shuttered April for 6 months, clean up on the order of President Duterte, who described the resort as a
successful po mga suki. Solid by tourism-related business, flushing sewage into the Cebu mga suki po. Kung ito kang mo, and then kasama mo ay tayo po mga suki, mga dumi lang tayo mga suki mga bayan, no? Pasensya sa mga kumakain, no? Ang sarap-sarap ng ligo mo sa Boracay, and then pagligo mo ay tayo pala po mga suki mga kababayan, no? Paligo mo mga suki kababayan, no? Okay. When Boracay reopen in October, there would possibly be even more tourists from mga bayan. Okay, Roque said that President Rodrigo Duterte would not hesitate to protect the environment even if this would affect the growth of the economy. Tama ang mga sukin mga kabayan. Talaga. Bautahin na, magligo ka maraming turista din tayo po halo ng tubig sa Boracay Island kung mga sukin mga bayan. Alin mahalaga. Health mo, o kaya ay mag-enjoy mo lang dyan kung masukin din kasama mo tayo kung masukin mo bayan, no? Okay. Ayan. Inflation Peña said that had it not been for the elevated inflation rate, GDP growth would have been well within our target of 7.8% kung masukin mga kababayan. Okay. In the second quarter, inflation averaged 4.8%. Beyond the government target range to 2.4% for the entire years for mga suki mga bayan. Okay. Ang Bureau of Registration ng Balita ay dumatalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatinong makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinatanggihan at walang pinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, the country's economic manager have blamed a higher global oil prices. Isang factor kung nasukin mga pagtaas. Nakabawi naman ng mga oil-producing nation po countries, OPEC, sa pagtaas po ng price po ng langis po sa pantay-gilan, no? The country's economic managers have blamed higher oil prices and tight supply of agricultural products like rice or higher consumer prices ng mga suki mga bayan. Others put the blame on the tax reform for acceleration and inclusion train act for mga suki mga bayan. No? Isa yun nagpataas po ng mga pagkain natin mga suki mga bayan. Kaya na saging-saging na lang po mga suki muna. Habang hindi tayo mayaman, mag-saging muna mga suki. Hilaw na saging pwede na po mga suki mga bayan. No? Huwag tayo mag-abuso mga suki mga bayan. Okay. Inflation rose to a new 5-year high of 5.7% in July po mga suki mga bayan. No? Okay. Mga tagapakinig natin. Okay. The train law, which took effect on January 9, increased or imposed a new excise or goods like oil, cigarette, sugary drink, vehicles, and metallic and non-metallic minerals to compensate for a tax-exempt personal annual income that was raised to 250,000 pesos. Ako exempted ako dito ng masukin, no? Okay, hindi ko pa rin sa income yung 250,000 a year po. Ang Bureau of Registration ng Balita ay dumatalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatinong makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinatanggihan at walang pinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang.
Okay, baka pag-aupod na nila Papa Murad, nila Gajali Jafar, o kaya si IQ, magaling mag-explain, si IQ, ay baka maragdagdagan income ko na kasi maka-news na ko sa kanila po mga suki mga bayan, no? Baka maragdagdagan ng income ko mga suki mga bayan, no? Pag formal na makupo po ang farm po mga suki mga bayan, no? Okay, yung farm. Okay. Young closure of mine, Kenya attributed the lackluster performance of the mining and acquiring sector to closure of some mining pits and to the imposition of excise on minerals po mga suki mga bayan, no? Okay. Also the stricter of enforcement of regulation on aquaculture production, Laguna de Bay resulted in a drop in freshwater fish catch, he said po mga suki mga bayan. Agriculture, economic growth of 0.2% did not help po mga suki mga bayan, no? Industrial growth also is because of the strict regulation, controlled chemical, and higher shipping rates po mga suki. Anong orasan, no? Haba naman programa ko, no? Bagay ko tama na, no? Okay. Of a chemical and higher shipping rate mo mga suki mo ba? Bilis ng oras, no? Okay. Bakit ba mga point ng malalaki po yung pinalabas dito mga suki? Gusto ko news talaga, pero point ang makikita mga suki mga bayan. News ang hinahanap po, point ang pinapakita mga suki mga bayan na naalala ko si mga kausap mga suki mga bayan na. Hindi point ang kailangan ko. Mga malalaking point po ay pinapakita ko mga suki mga bayan na. Ay nako. Ang hinahanap ko ay news mga suki mga bayan. Hindi point. Basahin natin mga ito, no? Even finance shift is confused, shift to federalism pa mga para magkaaral pa. Okay, para mabalanse natin ang balita. Ay lumabas mga katalinuhan ng Pilipino po kung meron mga ganito mga suki mga bayan, no? Ayan. Ang federalism restriction bilang balita at ay dumatalay sa naisipang kasalukuyan at naon. Makapolitika, makapatinong, makakomentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Marami mga advertising. Kaya nakadisrupt po mga suki mga bayan, no? Kung maraming sa system po pasok mga advertising, no? Wala na ito na ano. We're also greatly concerned about the almost stagnant output of the agriculture sector, Peña said po mga suki. Ay kaibigan natin si Secretary Manipinyor, no? Pakinggan mo. Okay, team nila Director Casis po mga suki mga kabayan, no? Si Casis, Director Mila Casis, at saka si Usop Tundaligay po ng BIPA mga suki. Pakinggan nyo ito. Comment ni Pernia po mga suki, no? We are also very concerned about almost stagnant output of agriculture sector pa niya said. Lifting, okay, nasaan na yun? Okay. Lifting rice quotas, denoted that the gross deficiency in the domestic product of foods help cure inflation kung masuki mo bayan. Government
is preparing to wrap the temporary measures to improve food supplies, Peña said, including reducing import duties of certain product, possible lifting of quotas on rice import ng mga sukimabayan. The National Economic and Development Authority chief reiterated the grain law must not be blamed for the slower growth. He said that the tax reform law even boosted consumer spending in the second quarter ng mga sukimabayan. In the case of a household consumption, higher disposable income resulting from the recently passed tax reform package and improved labor market condition are seen to have sustained growth, he said. Household final consumption expenditure growth is low, 5.6% in April, June from 6.2%. A year ago, data from the Philippine Statistic Authority, PSA, show mga sukimabayan. Okay. Sa labuyan at naon, magkapolitika, magkatinong, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinihilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, Lisa Grace Versales, head of the PSA, noted that the consumer had cut their spending on cigarette and clothing kung mga sukimabayan, no? Okay. Yun daw mga kadahilanan po sa pagbaba ng ekonomiya natin mga sukimabayan, no? Okay. Ang Federalism Administration ng balita ay dumatalay sa may supang kasalukuyan at naon. Magkapolitika, magkatinong, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinihilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, even the finance chief is confused with shift to federalism. So, alternative solution, Mr. Sunny Dominguez mga sukimabayan, no? Okay. Tingnan natin itong balita ito. Ay pinaka-close advisor po ng Pangulo bilang pinansa chief po, Secretary ng Finance, si Sunny Dominguez mga sukimabayan. Okay. Ang Federalism Administration ng balita ay dumatalay sa may supang kasalukuyan at naon. Magkapolitika, magkatinong, komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinihilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, even the finance chief is confused with the shift of federalism po mga sukimabayan. Metro Manila Philippines Finance Secretary Carlos Sunny Dominguez on Wednesday admitted he is also confused about the proposed shift to a federalism, a federal form of government. Senator press for an answer on how much the transition would cost. Quite frankly, I was more confused than when I started. It's good that this is being discussed at Dominguez Thursday Senate hearing on the proposed budget of a federalism po mga suki. Yun dapat pagtulong-tulungan po sa financial aspect, Mr. Sunny Dominguez mga suki mga bayan, no? When asked if you would vote against the shifted draft federal constitution,
It's presented for ratification. Now we said absolutely ay hindi po muna na. Not now. Ibig sabihin, dapat pag-usapan yon. Hindi naman negatibo yon mga suki mga bayan, pero dapat i-scrutinize muna po mga suki mga bayan. Na mahirap din. Okay. Na basta-basta na lang kakat ka, ay kumakat ka, and then hindi mo pa na ayos mga suki mga bayan. Okay, may punto siya. During the deliberation, the Net Finance Committee Chair Loren Legarda, Heat Economic Manager, for failing to determine how much budget is needed for the proposed shift to federalism for mga suki mga bayan. But because cannot give us a cost, how can I be asked because and depend something that is unclear? Okay, Legarda said po mga suki mga bayan. Tama. Confused ka, walang kaliwanagan po mga suki. So, ang hiling natin sa araw nito sa team nila, sa team po ng CONCOM at saka yung mga expert po sa economic po mga suki mga bayan, no? Ang financial aspect ay pagtunan po ng pansin mga suki mga bayan, no? Okay. Yung may karanasan sa financial aspect mga suki mga bayan, no? Okay. Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Peña said, our estimate 120 billion pesos, but this is just cost. There will be indirect costs like disruption and other things for mga suki mga bayan. Okay, the shift to a federal form of government was among President Rodrigo Duterte's campaign promises, saying it would pave the way for more equitable distribution of wealth and political power and bring peace in Mindanao. Yun na nga eh. Yung problema, Mr. President, tama. Yung sinabi ko mga suki mga bayan, no? Yung balandra at saka nakatakip po dyan sa butas yan sa central government po mga suki mga kawin. Dapat mabuksan para tayo sa Mindanao, mga Mindanaoan, madaluyan po ng nakaharang yan tubig yan po sa Metro Manila po mga suki mga bayan. Okay, yan ang hiling natin po mga suki mga yan. Yan po ang pinoprotektahan ng mga kritiko po mga suki mga bayan. Yung malaking tubig na kaimbak hindi pa karating sa atin mga suki mga bayan, no? Okay, yan. Senator Francis is a Escudero question the conduct of a 90 million information campaign for federalism when even the country's economic manager are confused about the proposed shift for mga suki mga bayan, no? Okay, wala pa ng plano. Wala pang approved federalism, anong ikakampanya natin, what we are campaign when the proposed federalism has not even been approved. We don't even know what size, color, form. That is, what will be disseminated. Escudero said mga suki mo. Mr. Escudero, maglatag ka ng yung solusyon po. Okay, inaamon natin sila, maglatag sila ng solusyon po mga suki mga bayan. Ha? Okay. Okay. Huwag close-minded po mga suki. Leeway ang pagbukas po ng kaisipan mga suki mga bayan. Ha? The importance of well-planned information campaign, especially since used government funds mga kawan. Galing ka sa news, sa Loren de Legarda. Alam mo yan. Ilang taon na kumisa ka sa news, Loren de Legarda mga suki mo bayan. Okay, when we utilize taxpayers' money for information and dissemination, it must be based on a careful, comprehensive study and research. It should be done in a matter that respect our constituent Legarda po mga suki mga bayan, no? So, okay. An initial budget for 90 million pesos
had been set for a federalism information campaign, which come under fire after an August 2 video posted on Assistant Secretary Mukauson, described by many lawmakers, government officials, and netizens as burgal kung masuking mga bayan. Burgal, okay. Anong maganda? Burgal o sekreto mga suking mga bayan? Okay, maraming sekreto, no? The government already started its information drive to the federalism, roadshow organized of interior, local government, and the consultative committee CONCOM tasked by the president review and propose changes to the 1987 Constitution. Senate Constitutional Amendment Chair Kiko Pangilinan, Elder Chord Timi Manila, a participant in Congress for seminar on federalism had already been held there, but each with a different proposal. Aside from the CONCOM, the House Committee on Constitutional Amendment and ruling party Philippine Laban have a different proposed federal charter for mga suking magbayan. Ayan. Ayan, binasa natin po mga suking magbayan, no? Ang balita ito. Okay. Para dito. Ang buhol ng administration ng balita ay dumabalay sa may subang kasalukuyan at makapolitika, makapatinong, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ito. Ang programa ito ay public service sa makakamilan at trabaho lamang. Okay, isang balita na lang ata mga suki, mag-alas 9, no? Habang pasado o alas 6 ngayong araw na ito. Duterte to shoulder 25 million police hospital bills monthly po mga suki mga bayan, no? Okay. Ang buhol ng administration ng balita ay dumabalay sa may subang kasalukuyan at nakaunan. Makapolitika, makapatinong, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa walang kinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamilan at trabaho lamang. Okay, Duterte to shoulder 25 million police hospital bills monthly po mga suki mga bayan. Kanda, no? Ayan. Yan ang serbisyo publiko mga suki mga bayan, no? Manila, Philippines, President Rodrigo Roa Duterte has pledged to give a 25 million a month to the police, Philippine National Police, and PNP to pay for hospital bills of CAPS for mga suki mga bayan. It was announced by no less than top CAP Director Pascal Albayad on Wednesday, during the 117 police service anniversary in Camp Crab yung mga suki mga. Sinabi na ng speech na doon ako na-touch, no? Sinabi ng Pangulo, kung meron na sa ginawa, hindi tama po sa kausapin na lang siya ng general po ng mga military, ay usal siyang bababa po mga suki mga bayan, no? Pag meron na sa ginawa, hindi tama po sa palasyo, no? Yun po, sinabi ng Pangulo prangkahan po mga suki mga bayan. No? Nagtas ako doon, mga suki mga bayan, no? Kausapin na lang siya. Huwag na lang siya pahiyain. Meron siya ginawa sa loob ng kausapin na lang. Mr. President, baba ka na. Okay. May kasiyan ko sa mag-usap ng Pangulo, no?
Okay. Yung military na sa polito sa Pela Grande Hotel na tulog kami dalawa ay tuwang-tuwa po mga suking mabayan dahil malaki ang mga sahod nila po mga suking mabayan. Ang take-off pay nila, ang mga pamilya enjoy, mga anak nila ay tuwang-tuwa po mga suking pag-uwi ni Mr. Dala po ng pera sa kanila po mga suking mabayan. Malaki po ang pagbabago po sa kanilang buhay, yung mga kasundaluhan natin mga suking babayan, no? Sa pamilya. So, yung teacher, dapat ang isunod po ng Pangulo kung may pera na, pero huwag biglaan po mga suki para hindi naman maka-apekto sa ating mga kaibigan, no? Daan-daan. So, ang PNP at saka Armed of the Philippines ay masayang-masaya po. May mga balak, mga bahay, ang Pangulo po para sa mga kasundaluhan natin po mga suking babayan, no? Okay. Yung para sa mga news ko ay sa mga news. Kailan naman ang para sa mga news po mga suking babayan? News organization. Okay. Kailan kaya? Okay. Okay. Al-Bayarde did not discuss in explicit detail of how the money would be used, but he said it would be dedicated to cabs who are hospitalized from mga suking mabayan. It was still unclear whether the donation would be from the President's own personal account or Malacanang's from mga suking mabayan. Siyempre sa government na mga suking mabayan, no? Government fund, baka pondo-pondo po ng Pangulo po mga suking mabayan. Sakripisyo si Pangulo po mga suking mabayan, no? Okay, the donation does not come as a surprise as Duterte has a pension for visiting policemen or were injured from operation from mga suking. Ginagawa ng Pangulo. Pati yung mga bombing sa Basilan, yung tanya sa Sambuanga po mga suki, sila ni Sa Bongo. My number one senator, Bongo mga suking mga bayan, no? Manalo yan mga suking mga bayan, si Bongo yan mga suki. Kung talaga ang seryoso mag-politik, panalo po yan si Bongo mga suking bayan, no? Pero parang si Bongo, urong-sulong po mga suking bayan, parang naawa sa boss niya, hindi niya maiwan-iwanan po mga suking bayan si Bongo, no? Naawa siya sa boss niya. Why this matter? The PNP sees a lot of injured police, personnel every day, given that they are the first responder, crimes, and even disasters for mga suking bayan. While the amount is dwarfed by the immense population, the 190,000 strong PNP, Al-Bayarde said the monthly donation will go a long way for caps across the country po mga suki, mga kababayan. Ang buong administration ng balita ay tumatalay sa may supang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makapinunan, makakomentary at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamilan at walang kinakamilan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Okay, it will go a long way in helping ease the financial burden on the shoulder of our police personnel who are hospitalized. Napakalaking tulong po ito sa mga police. It's a very big help for our caps po mga suki. Al-Bayarde said 25 million pesos po mga suki. Huwag lang i-corrupt. Police Chief Superintendent Oscar Al-Bayarde po mga suki po mga. Itulong talaga sa mga sundalo at pulis, kapulisan ay biktima po sa operasyon po mga suki po bayan. Ang buong administration ng balita ay tumatalay sa may supang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makapinunan,
ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamihan, at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, ulitin ko lang balita ng Australia ng mga suking mga bayan, no? Okay. Wala na tayong, another strong earthquake has Book Island po mga suking mga bayan, no? Witnesses say the earthquake sent people into the street, panic and caused building to collapse po mga suking mga bayan. At least 131 people died. The magnitude 6.9 quake. The same island on Sunday. Inulit naman, no? Okay. Ayan po ang balit ng Australia. Hindi sila nakasin ng bago natulog po mga suking babae, no? Okay, natulog po ang tagasulat po sa news na ito, organizations, ang galing sa Australia, natulog po. Yan kasi ang sakit ng kaka-news po mga suking, no? Madali matulog. Okay. Ako kahit sa sakyan, madali po makatulog and then tumulog po ang laway po kung masukin mga bayan na. Kaya talagang sakit namin matulogin po mga sukiwan. Okay, hirap kasi ang trabaho ng news. Okay, balitang hangin naman tayo mga suking mga bayan na. Okay ba? Tingnan natin ang balitang hangin. Okay. Ito. Sadali lang. Huwag mo lang balitang hangin, no? Itong kaibigan natin si Secretary Andana. Ano mo balita mo, Andana, no? Labas mo mga suking mga bayan, no? Okay. Alam mo, Secretary Martin Andana, yung sayaw sayaw po ni mo kausan mo Pepe, Dede, pumasok, maraming magtanong kung ano ibig sabihin Pepe, mga suki. Sabi ko nga, ang Pepe, colloquial po ng sa pagitan ng dalawang ng babae. Asset ng bansa, Dede, yung dalawang bundok po ang mga suki mga bayan. Hindi na naman intindihan kung anong Pepe at saka Dede po mga suki mga bayan, no? Daming magpadala ng mensahe sa akin. Sir, uno ba yan Pepe, Dede? Uno ba yan? Pepe, Dede. Ino yan? Ino. Ganon ba mga suki mga bayan, no? Okay. Pepe, Dede. Viral po ang Pepe. Tingnan natin ng balita naman ni Martin Andana, no? Government setting volunteers for federalism information drive ng mga suki mga bayan. Okay. Volunteer. Ako, mag-volunteer ako Secretary Martin Andana, no? Kahit sabi ko, kahit magluto ako ng sa aking sa katong kamotek ng kahoy, buhay naman ako. Pwede akong mag-volunteer po mga suki mga bayan sa federalism mga suki mga bayan, no? Hindi na para sa akin ba? Hindi na para sa akin mga suki mga bayan. Senior citizen naman ako. Okay, sabi nga ng anak ko bunso, natry, papa, matanda ka na talaga mga suki mga bayan, no? Baksak na yung mga eyebag natin mga suki, pahinga ka na mag-nursery, sabi ng anak bunso ko mga suki mga bayan, no? Sabi ko, tuloy natin ang servisyo anak, hindi pwede tigil po itong mga suki mga bayan, no? Kaya pa naman natin yung bunga natin, itsura, pero yung bunga nga po importante mga suki mga bayan, no? The government is willing to accept, volunteer to raise a public awareness about the proposed federalism in the country mga suki mga. Mag-volunteer kami, Secretary Martin Andana. Kaya dapat mag-summit kayo uli po mga suki para mapabilis po pagpalaganap po ng federalism. Mag-summit naman Secretary Martin Andana. Magpa-sponsor ka kung wala kang mga suki mga bayan, no? PCO Secretary Martin Andana, Presidential Communications Secretary Martin Andana said, any interested person could contact his office of Interior and Local Government
to join the Federalism Information Drive po mga suki. Kasi kina-question po ni Senator Escudero po mga suki mga bayan, no? Ang 90 million para sa Federalism budget po mga suki. So, sa mga social media, ay yung mga original grupo po ng presidente na tumulong sa kanya na 2016 election, mag-bloater tayo ulit po mga suki. Huwag itigil ang pag-bloater, kahit na walang pera po mga suki mga bayan, okay lang po mga suki mga bayan, no? Ituloy yan para masiayos itong bansa natin mga suki mga bayan, para maging ganap na developed nation po mga suki. Tayo ang mayaman po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Huwag natin pabayaan ang Pangulo natin ay maging late up president po. Nasa atin yan. May 3 taon pa, mga suki mga bayan, no? Ayan. Tinulungan natin noong 2016, and then bitawan natin kalokohan yung mga suki mga bayan, no? Ang ginawa ng Pangulo po mga suki mga bayan. Sinasabasaan tayo lahat para hindi para maintindihan nyo, para magbagong buhay tayo mga suki mga bayan, no? Pero marami pa rin matikasulo po mga suki mga bayan. Volunteer tayo. Kontak natin si Martin Andagar po mga suki mga bayan, no? Okay. O kaya sa Department of Interior and Local Government to join the mission drive po mga suki mga bayan. Yan mga ahensya. Okay. At saka itong CONCOM po mga suki mga bayan, no? Kasi sila mag-draft, sila na makalam. Itong nila spokesperson dinghan ng mga suki ng mga video para po, maraming video para sa social media, para po sa federalism mga suki mga bayan, no? Para maintindihan ng lahat po ng federalism. Yung mga epektibo ay epektibo po, yung po mga suki. Saan na ba si Jack Logan yung mga suki mga bayan, no? Biglang nawala si Jack Logan, no? Okay. Bakit? Takot kaya? Ay, nakadap. Tigil lang. Jack Logan po mga suki mga bayan, no? Pag takot ka, tumigil ka lang po mga suki mga bayan. Okay. And then said they plan to train the volunteers and provide them with materials about the proposed shift to the federal government to ensure an effective, consistent information campaign po mga suki. Yan, PIA, PCO, PNA, dapat mag-combine po din po mga suki mga kabayan, no? Okay, and then mag-invite po ng mga magagaling mag-explain po mga suki mga bayan, no? So, dapat yung gawin niya, dalara ulit po mga suki mga bayan. Yung maabot namin, hindi yung hindi maabot po ng mga volunteer po mga suki mga bayan, no? We need a volunteer. Wala ho in-out dito. No one will be forced out. The reason is for every Filipino. It's for you and me. It's for the entire country. So, the more volunteers, the better. Instead in a radio interview kung nasunod, umpisahan mo na, Martin Andarar, no? Concept na concept na Martin Andarar para madali po makaabot po sa taong bayan po, mga suki mga bayan, no? So, yung mga organized na itong mga provincial information officer ay dapat tumulong po mga suki mag-volunteer mga suki mga bayan, no? Okay, in noted, the PCO Assistant Secretary of Kausun will still join the information campaign if you want to have, despite the controversial federation video po mga suki mga bayan. Dapat si Moka po tumulong kung talagang kampi siya kay Pangulo po mga suki mga bayan, no? Para tayo kampiyan naman po mga suki mga kabayan. Kailangan po ang accounts ni Moka Usun mga suki mga bayan, no? Kung gusto ni Moka na sumali at mag-volunteer, walang problema. If Moka want to join, volunteer, there is no problem po mga suki mga kabayan. It's open for everyone. I-added po mga suki mga bayan. Okay. And the NAR, however, said the Interagency Task Force will still finalize the communication campaign strategy on federalism po mga suki mga bayan, no? Salamat, Martin. He said the group that include the Office of the Executive Secretary, DIRGPCO, and some members of the Consultative Committee
the draft of the Federal Constitution. Would hold another meeting this week to tackle the campaign for Masuking mga bayan. Nabukas na ang kamalayan ng tao dahil sa sayaw ni Drew Olivar at saka ay ASEC mo kausun po Masuking mga bayan. No? Kaya maraming magtanong po sa atin, anong Pepe at saka Dede po Masuking mga bayan. It's just a matter of making the method of federalism consistent, the official na galing sa interagency para we all in one page para hindi po tayo nalilito po mga submission. Yung mga itong mga taga-poll po mga suki mga bayan, no? Ay tumulong din. Yung mga poll bang sa moral organic law, kung meron sila lecture, magpaliwanag po sa poll, isama po ang federalism po mga suki mga bayan, no? Hingin natin kanila Chairman Murad, kanila Jafar Gajali, pati si IQ po mga suki. Kung meron sila make a lecture sa mga umpungan nila, ay sabay nila po ang federalism mga suki. Marami silang attorney dyan. Okay. Talaga tuloy-tuloy po mga suki mga kabayan, no? Naumpisahan na hanggang matapos ito mga suki mga bayan, no? Okay. Umpisahan na marami ng gastos Okay. Kung marami ng gastos mga suki, kaya tuloy-tuloy po. Pagpalaganap po ng federalism mga suki mga bayan. And the next step, the Interagency Committee intend to discuss the branding of a federalism campaign, choice of official spokesperson, training manual, radio and television advertisement, spokesperson media partner, among others po mga suki mga bayan. Ang programa Halo-Halo Special Martin, anda na. Ang programa Halo-Halo Special Opinion Balita, di ba pa, handa pa mag-volunteer po mga suki mga kabayan. Magbaon na lang ako ng saging hilaw, and then mga kamote po mga saka itong ginamos po mga suki mga bayan. Handa mag-volunteer mga suki mga bayan. No? Okay. Ayan po ang commitment natin sa public service mga suki mga bayan. No? Baon na lang ako ng maraming saging hilaw po mga suki po. Wala na kasi puto po sa amin, puto tawag sa amin, matibay din sa tiyan, o kaya sinanglang. Wala na po. Hindi na ako nakakain po dito sa Jensan, puto po at saka sinanglang. No? Okay, magbaon mo sana yun, matibay yun. Yung mga binamban. Yung binamban ko, binalot sa daw ng nyok, yan po ang matibay po sa tiyan ng mga suki mga bayan. No? Okay. Talagang basta lang matuloy po mga suki mga bayan. Huwag tayo maggastos ng malaki po mga suki, basta lang importante makarating po sa kinaukulan, sa mga constituent, itong federalism ng mga suki mga bayan. Susi, ito ay pag-asenso natin. Medyo sakripisyo lang, pero sa kalaunan po, kung sundin natin mga Malaysian system of government, itong mga Singapore mga suki mga bayan, itong mga Australia po mga suki mga kababayan, maganda po ang resulta. Federal Parliament po mga suki mga bayan. Less gastos sa pag-politics po mga suki na kontra sa unitary government magastos po mga suki mga bayan. No? Ayan, magastos ang unitary government po mga suki. Experience na natin ng panahon pa ng Kastila hanggang ngayon po, lukmok pa rin tayo mga suki mga bayan. No? Ayan. Instead kaya sinabi ko, yung mga nakaangat sa buhay, yung mga leader, mga politiko, yung mga negosyante po malapit sa puro politiko, yan po ay nakaangat sa buhay po mga suki mga bayan. Yung mga kapangyarihan. Pero ang karamihan ng mamamayan, nakatunga nga po mga suki mga kaibigan, katulad ko magkain po ng sinangla o puto, o kaya ay saging po mga suki mga bayan, nilaga, ilokman o hilaw po mga suki mga bayan. No? Ayan. Ayan, ang problema po mga suki. Instead, celebrities and other influential personalities are welcome to join federalism campaign to mga suki mga bayan. Dapat ito set up tinandanan po mga suki mga bayan, mga
Buti nag-action ka mga suki, no? Okay, huwag kayo mag-away dyan sa PCO mga suki mga bayan, no? Napaka-importante po, windows ng palasyo, ang PCO mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi sana panggalingan po ng mga controversial dyan po sa opisina nyo, Mr. Martin at ano, PNA. Itong si Harold Clavite, ay sana ay magkaisa sila sa mga suking mga bayan, no? So, sulong mga suking mga bayan. Tapos ng balita, no? Kung para tayo itong sakit ng lalamunan ko, no? Okay. Sobra talaga. Kasi kung makahawak ako ng microphone mga suking mga bayan, walang tigil yan. Kahit maghapon tayo magdebate po mga suking mga bayan, no? Ayan. Walang katigil-tigil kung bumanga ako, hawak ako ng microphone ng mga suking mga bayan. Doon pumasok po ang magandang isip pag umawak, magharap ako ng microphone ng mga suking mga bayan, no? Okay. Pero kung manligaw ako, hindi ako marunong mga suking mga bayan, no? Hindi katulad ni Tatay Digong, magaling talaga manligaw po mga suking Tatay Digong, no? Okay. Magaling man, no? Magaling manligaw po si Tatay Digong. Dalo ko ni Tatay Digong po mga suking mga bayan, no? So, balita tayo ng hangin pa mga suking mga bayan, no? Okay. Ay, nako. Patalo po mga suking mga bayan. Salita lang. Mali po. No? Patalo ka. Wala naman alternative. Okay. Okay. Problema kasi hindi naman kayo smuggler, no? Hindi naman kayo smuggler sa panahon po ni Tatay Digong, no? Sinasakasaan po yung ang mga sasakyan, mga suki mga bayan ni Tatay Digong, no? Hindi naman kayo smuggler po mga suki. Yung mga semento po, hindi naman kayo smuggler po mga suki. Yung mga bigas, hindi naman kayo smuggler sa panahon ni Tatay Digong po mga suki. Katinik po sa intelligence, Tatay Digong po mga suki mga bayan, no? Yan ang problema mga suki. Tigil na yung kwarta po ng malaki po mga suki mga bayan, no? Hindi mag-legal-legal, wala po mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi naman kayo smuggler. Okay. Yan po ang problema na sa lukuyan, no? Bagamat hindi pa rin naasahan maglalan. Okay, hindi naman kayo smuggler. Bawal hangin na tayo mga suki, no? Ang lakas ito at paggalaw itong mga nagdaang araw. At kaninang alas 3 ng umaga, ang tropical spot na sa Dating ay tinataya na sa 1,150 kilometro silangan ng dulong Hilagang Luzon. Taglingkad din ang lakas ng hangin na umabot hanggang 75 kilometro kada oras malapit sa gitna nito. At ang pagbukso naman ng hangin ay posibleng umabot hanggang 10 kilometro kada oras. Ito naman ay kumikilos sa direksyon Pahilaga, Hilagang Kanluran sa bilis na 20 kilometro kada oras. At patuloy na ito sa ating forecast track. Inaasa na ang bagyong si Kading ay posibleng lumabas na ng northern boundary ng Philippine Air Responsibility in between later tonight hanggang early morning bukas po ng Saturday. Sa ngayon ay hangin habagat pa rin ang inaasahan na nakaka-apekto sa nakararaming bahagi ng Luzon at dito nga sa may bandang Kanlurang, Kabisayan. Nasaan ang mga pag-ulan at mga ilang isolated thunderstorms dito sa may bandang Cagayan Valley habang mahina lang sa pangtamang pag-ulan na kung minsan ay malalakas ang pag-ulan, posible pa yung maranasan sa natitirang bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila. Mula 25 hanggang 29 degrees Celsius ang inaasang antas ng temperatura sa araw nito ngayon dito sa Metro Manila. So, may bandang patuloy sa Esteman at sa may Legazpi City around 24 to 30 degrees Celsius. Sa Tugigaraw, 24 to 32 degrees Celsius, 19 to 26 degrees Celsius naman sa Tagaytay, 24 to 30 degrees Celsius sa Lawag at 16 to 20 degrees Celsius lamang sa Baguio City. Samantala sa Western Visayas, apektado pa rin ang pagbukso ng habagat, makakaranas ng mga kalagkaran ng pag-ulan at ilang isolated thunderstorms. Sa natitirang bahagi naman ng Kabisayan at sa buong Mindanao,
generally mainit at malinsangan ng panahon, maliban na silang isolated rain showers or thunderstorms. Dito sa Cebu at sa Tacloban, inaasahan na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Sa araw nito, 25 to 31 degrees Celsius naman sa may bandang Iloilo City. Samantala sa may bandang Cagayan de Oro, mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, 26 to 33 degrees Celsius naman sa Davao City at sa Zamboanga City, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dahil na rin sa pagbuso ng hangin habagat, inaasahan na magiging mahalon hanggang sa napakahalon ng karagatan dito sa kaldurang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon, particular na sa mga karagatan sa paligid niya ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan at sa kaldurang bahagi ng Ilocos Norte. Posibleng umabot hanggang 4.5 liters sa pag-alon dito hanggat maaari muna po malawat yung mga kababayan nating mga isla at yung mga may malibot sa kanyang pandagat dito nga sa mga nabanggit na bahagi ng karagatan. Sa natitirang bahagi naman ay magiging katamtaman hanggang sa maalo ng mga karagatan. Sa ating 3-day weather outlook, patuloy pa rin makakaranas ng maulap na kalangitan at mga pagulan natin ng isolated thunderstorm ng Metro Manila mula 23 hanggang 29 degrees Celsius ang ating temperature range for the 3-day weather outlook. Samantala sa Baguio naman, mula 15 hanggang 20 degrees Celsius lamang. Sa Legazpi City naman, asahan mga isolated thunderstorm pagdating ng Linggo at Lunes, mula naman 24 hanggang 32 degrees Celsius. Samantala patuloy pa nakanas ng mainit at manisamang panahon sa Cebu, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ganun din sa Davao, mula naman 25 hanggang 33 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. At ang araw siya mamaya 5 para yung umaga at lulubog naman ang alas 6:22 ng hapon. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Okay, salamat po ng Pag-asa mga suking mga bayan, no? O, dito kaharap po si advisor po ng Karami Kape, itong si Finance Secretary Carlos Dominguez, si Jared, at saka si Presidente po may tangan-tangan po ng papeles mga suking mga bayan. Ayun, dito po sa headline ng caption ng balita, federalism is priority a priority. Pares say, after economic manager kita is DAP charter mga suki. Kaya nga, panawagan natin kanila economic team ng Pangulo itong si Carlos Dominguez III at saka si Ernesto Peña, tulungan po si Pangulo dahil hindi naman economist po si Pangulo po mga suki mga bayan, no? Hindi sa ekonomista, mukado yan mga suki mga bayan. Tulungan para may sulong niya ang agenda po sa federalism mga suking mga bayan. No? Tulungan. Yun ang panawagan natin po mga suking mga bayan. No? Ayan, tulungan siya. Okay. Mag-volunteer kami, Secretary Martin Andanar, no? Okay, ito lang bayad. Mag-volunteer kami mga suking mga bayan. No? Okay. Ito lang bayad. Pag sabi kay Presidente, kami ay tutulong po sa pagsulong po ng federalism po mga suki. Kami ay mag-volunteer po mga suki mga bayan, no? Demokrasya yan eh. Bakit hindi natin tulungan? Demokrasya naman. Okay. Para maging strong demokrasya natin mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Mas matipid ang federalism ko kaysa unit ng mga bayan, no? Okay. Ayan. Sige. Volunteer kami Secretary Martin Andanar, no? Okay, salamat po mga suki natin, no? Magpaalam na po mga suki mo kayo. Okay, this has been Amstaman po sa programa Alwalo Special Opinion Balita Tiba pa. Okay. Ang orasan natin alas 9:08 na po mga suki mga bayan, no? So ayan, alas 9:08 na. It has been Amstaman po sa programa Alwalo na po na hindi na. It has been Amstaman po sa programa Alwalo Special Opinion Balita Tiba pa. Partner po ng ADLSN TV News. Hashtag lang, ADLSN TV News. Hashtag ADLSN TV Global Page. Hashtag ADLSN TV Peace News. Hashtag ADLSN TV Aden Promo Suki Mobile.
huwag manahimik, ay magtulong po tayo, mag-volunteer po sa pagsulong po ng federalism mga suki. Sana totoo. Okay, totoo tayo mag-volunteer po mga suki mga bayan. No? So, yung mga kasamahan natin, mga panahon ng kampanya po, ay tutulong tayo mga suki mga bayan. Okay. Huwag natin pabayaan ang magandang binabalak po ng ating Pangulo mga suki mga bayan. Wala namang kung bayad mga suki check niya kung may bayad at mga suki mga bayan. Wala. Okay. Volunteer. Mga suki mga bayan. No? Ayan. Kung meron, salamat. Kung wala, ganoon din po yung mga suki mga bayan. Okay. Ayan. Ayan. The only informative and alternative news authority online po mga suki mga bayan. Number 1, ang social media po sa pagpalaganap po ng information po mga dissemination mga suki mga bayan. No? Kaya nga kinakita ng social media Okay. Ayan po. Okay. Ang hiling natin kay General Rio, Eliseo Rio, published po yung third party po ng telco mga suki mga bayan. At saka huwag yung 500 Mbps, no? I-revise nila ang proposal nila ay huwag 5 Mbps po mga suki mga kabayan. Matagal tayo humawak ng communication, hindi ako papaya ko kung yan lang ibigay niya sa taong bayan ko yung 5 Mbps mga suki. Ang gusto ko, sa pagitan po ng 15, 18 hanggang 12, mga 20 po mga suki Mbps, no? Yun ang dapat kayanin po ng bansang Pilipinas para tuluyan na tayo makakumpit po sa mga ibang bansa katulad ng mga internet na Singapore, itong South Korea po mga suki mga US, Europe. Yan po ang dapat gawin po ng Pilipinas mga suki babae. No? Ayan. Salamat mga kaibigan ko. Ayan. Bye-bye. Ay na. Galing na. Talagang okay na.